Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Katib man namin isampaitan si sagyang kaya programa tanong si sagyang kaya kalaliman tanong programa EHVS DXM Call Radio monthly Islamic seminar. So kalaliman tanong itano di kapaka seminar si sagyang kaya station tanong live on air sa Call Radio. Simulcast sa ngayang mga frequency agus isa yang kaya social media isa yang kaya Facebook isa yang kaya YouTube sa ngayon na datano na panlalansan naman yung ito mga bangsa tano si isa yang social media sa ngaya Facebook sabab sa tatandangan niraman sa mapia pangilele ng yang kaya programa tano si isa yang kaya Cool Radio so kalanya matanod na live si sagyang kaya international sa social media. Sa pandalan salam sir kanusan ang mga bangsa mi si sagyang kaya kulili nga ranaw, gyang kaya kulili nga dunia, yan ang yang kulili nga dunia ay tanan pandalan salam sabab si sagyang kaya laybay sa kaya social media, pandalan salam sir kanusan sa Kingdom of Saudi Arabia, si sagyang kaya Paris, France. Yung ito mapapaloy sponsor si sagyang kaya programa tano sa ngaya Abdul Hamid Broadcasting System yung ito si Haja City Rahma Abdul Hamid yung ito si Haja City Sinaida Abdul Hamid panginita mapipia ginawa niyo si sagyang kaya Paris, France. Gusto mga pagmanggo si sagyang kaya mga pamilya tano, pamilya mi, dadala yung ito si Al-Walid Abdul Hamid, yung ito si Ranisa Kamil, yung ito si Robaida, yung ito si Hamdani, yung ito si Muhammad Hamdi, yung ito mga meron sa Malaysia, yung ito si Abdul Halim, si Halim Abdul Hamid, panganinta mapipiyagin naman isan lamang si ko kamonitoran niyo si sagyang kaya programa tano EHVS monthly Islamic seminar. Sabab si sagyang kaya magana oras damnay mga tanong masusabagi ko mga pasiseminar sabab si sagyang kaya si mambugi iman to gawin na si minilumba si sagyang kaya enthronement ceremony yang kaya lembah pada isa yang kaya patay gud ang babes ko tabi bari alimog yun paman dan tano sa lamang congrats and proxy ko lang ng mga bai mga dato sangkadan sa sutiran sa bulunan panganinta pagampadakat na kanwal agyan kana na isang kadar kano mga kadato iyo mga kabay. Sa sobrang mga pangsami na nakatiis si sida yung alim tanong sa bandiya mapi na pamakalaan yung sunya ng asangwa ng mga resyutano ako tandangan tanong sa matang sa mapi pamakin ka nagyang kai alim tanong lalayon tanong di servisyo di sagyang kai programa tanong pada matatanong si iko di tanong niyan mi penderainon ang mga pangsami sa kaya kulili nga ranaw yun nagyang kaya kulili nga dunia sa tandangan tanong danay mong bapuntalan salam sa mga pangsatano si sagyang YouTube at namiya ito matandangan sa nambo sa mapi apamakin kan padalan salam share ka naman ko walangon ang mga subscribers si mambo sa iya Facebook mga friends mga followers siyempre ka na sa mga hingan na mabumanaw salam kalilintad karera ginawa sa katis walim tano maling panagundaman si kapagusura para tiya si Islam al-alim Abul Khair Batu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd ayyuhal mustami'un wal mustami'at wal mujtami'un wal mujtami'at assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Penintan usiku Allah pangamberakat tenian rektan wagian kaya urastan na ayam mana na pangamberakat tenian rektan upan suka puji dautan seisa yang kaya dunia sumanga pagaritan ayadiran gel bekan nagyang puto mapiah
na pwede tanong kirampan ay gay kiran wala yang kuta mapia saraks mampu makwairan so balas yan sa isa yang kaya dunia na ayamala na sa isa alungan amaw. Pwede tanong sa ikwala aso lang no tumatandang amatanos ang pamamakingan o di na makadiderpa ang tawa unong kan makadiderpa sa isang yang kaya programa tanong na pwedeng tanong sa ikwallah amakwairan subadas sa isang yang kaya dunia amapia na ayamala na tiktak pangkiran wallah subadas amapia sa ikupaperatan ni kumairan sa isa alungan among. Misabot saya na ayay niya pikirang napnisgasan ko sa giyang kaya masay manto na giyang kaya kapagurad-urad si kumapia. Kapagurad-urad si kumapia. Ayah sabab yan na baan nila ketong nakatawa bagi kebubaya sama pia. Kau pa makapagisi nga sukman isa na apya so may to awata na ayat taipia at tigu begubasan nagyang kuto amapia. So wagamatan wagama Islam na inipangunaan yan agyang kuto mga pipiya apong galbakan o manusia sa kisampay niyan sa isagyang kuto kapakakuan yan o di nakaparulian yan sa isagyang kuto amapia sa isa dunia na ayamala na sa isa alungan amawri. Kakagi ayamataan na apya pendigam yang kuasa bati bupia mapia da lawan yan amapia sa isagyang kaya dunia nagupuun sa kana ikalimu ka wallah na sigurado din ay bagay ka wallah so da mambu lawan yan nagudaaw na aniyan so tikdan wa permir amapia sa ikukaperatan ni mata sa isa alungan amawri. Giti sabab aso mga sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya betadiran nagu aya waraaniran na ayat na diiran pagura-dura dan nagyang kutuwa mapia bata bulabaw gira amian giran agyang kutuwa mapia na apia antum na agalbut nagu apia antum na unon ante ni nagkabalawagun adiyang kaakagagairan na punggal pagniran sabab siya isagyang kutuwa akabubaya sa mapia. Igira aayay ni panawad-tawag amapia nagkusaran sa patimutamukang na kailay kasiran na sumanga lay tamuk na disiran magurad-urad. Dataro Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu an asay sagiyang kutong akagis kanyan na pad kumala itamuk sa iku mga sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na igira amian diyan agiyang kuto amapia na di niyan di delimakutan ni mausarianon so tamukya. Saka mo tumambu aw pa makaayaw ko saron na suginawa na di ram pagura-duradan agiyang kuto amapia sa apia pan ayaden amya kurbanon nagya ginawayra. Dataragyan kutuwa sa ikumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ikukapkeed ng mga jihad katidawa. Agiyang kutuwa katidawa na isa din apagusar nun nagyang kaya ginawa. Ngayon kaya ande na kapasang umanusia sa ikukambubulosan sarak sa giyang kutong ande na bebid at tabang wallah. Nasabot siya sa giyang kuto, akapipikirairan sa ikukapia agiyang kuto abalasyan, na gusto imbagay rin Allah na kanauba na pagkarangkiran, kanauba na pagkakulkiran, sa apia pa niya kaysa na misigunaw agiyang kuto alawasiran, na punggulaw laaniran, sabab po sa isa giyang kuto akapipikirairan, sa isa giyang kuto mapia. Suwala na ayam yaloy niyan sa isa Quran, natigil, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات أولئك من الصالحين. Sumanga tao aaya betadian na paparat ya aniran suwallah wal yaumil akhir agu paparat ya aniran so adungan amori wa ya'muruna bil ma'ruf ibsugu iran sumapiyah. Ibsugu iran sumapiyah
wa yanhauna 'anil munkar aib separiran sumarata wa yusari'una fil khairat na aya pena berjadiran na diiran de lima kutang odi na disiran magura-duran disiran makin paguran ci sagiang kuta mga pipia ulaika minas salihin nasiran man na pedku mga tao ang mga bilang tao aya mana giang kuta pitir wallah akatir yan na ayat tinudan ro na paganayron na sekana kailangan na makipagurad ka sa ikumapia na paganayron na mabaluy ka ataw ang mapaparatiya sa ikwallah. Kana ba ka pagipagurad sa isagyan ko to mapia sa teplisan ka o di na ito palagtagyan ko to aparatiya sa ikwallah. Ka upama ka aya ka pakipagurad ka sa isagyan ko to mapia na di paratiya sa ikwallah. Ketaplis ka udi na magpakada kagyan ko taparatiya sa ikwallah na apia penmakuang kaso kapian yan sa isagyan kaya dunia na pipikiran kada kapian yan sa isa aluan amori. Da ba niyan kipantag sa ikwallah? Da ba niyan bali sa ikwallah? Ay ibarat yan na ibarat tamu. Giyan ko to tamu na upagi pagurad ka sa isagyan ko takapakatamok na kailangan na din kakalipatan agyan ko taparatiya sa ikwallah. Paratiya sa ikwallah. Inuto. Nakagya aya sabab yan na isa apakaran ka. Sagyan ko to kapakapinalimbut ka. Isa apakaran ka. Sagyan ko to kapakaanyayam ka. Isa apakaran ka. Sagyan ko to kapakapinadusang anagyan ko to kapipikiran kasi sagyan ko to paratiya sa ikwallah. Na gupuun rakaw tumapadad agyan ko to paratiya sa ikwallah. Na apya pan ayabedad ka. Na din ka makuha agyan ko to mapia sa isagyan kaya dunia. Na nakana uto ubamar din sa ginawang kanak na pan ubama na aande ini na panamarkaw na panagutaman ko. Kailangan na sumanusia na amay kaskanyan na kuan niya nagyang kunta mapia sa isagyang kaya dunia na mapadalmon agyang kunta paratiya sa ikwallah. Saka mo tumambu upama ka aya mapipikir ka akuan ka na kadento makipangunguri pangka. Nakagya makipangunguri pangka na kailangan rekang na sa isagyang kutwa kapipikiran kaon sa kakuang ka sa isagyang kutwa kadato na dir ka mabelag agyang kutwa paratiya sa ikwallah. Inoto na piyakaw na wala agyang kutwa paratiya kakagya ayamataan na ayakakernang ka sa isagyang kutwa baya ginawan ka sa isagyang kutwa kapunggalbukang ka sa isagyang kutwa ama pipikir ka ama pier ka sa isagyang kaya dunia kuan ka so tamu kuan ka so kadato na aya pekarna ka sa iku karatayan nagyang kutwa kapipikiran ka sa iku paratiya sa ikwallah. Kana ba nagtaragyang aya masa taniman to adna ketoon ka asar ka makatamu katigi na makuha kung so kamapian sa isagyang kaya dunia na penulis pemankew, pengarna, odi na penulad sa walay, odi na paganiyayaan yan sa natamok yan. Kenapa begitu? Asa ka mo tumambu upama ka aya mapipikir ka nagyang kutwa ka dito na nagkatoon ka. Asar ka makuan yan so ka dito na apian yan miniraga si wata yan, apian yan miniblag si karuman yan, apia siran miya katutulaka agus sumangantungan na iniyan, apia niyan miya patay si tingdian, apia ayam miya patay niyan na pirapulo kataw, sa kapipikiran yan, sa isagyang kutwa kakuan yan, sa isagyang kutwa kadito, na ayat na sa baputong, adiyo to di kang gulaw na nagyang kutwa ka ada agyang kutwa paratiya sa ikwatah. Wal yaumil akhir, paratiya ang kaso anungan amore, paratiyaan ka adna alungan amorya kendudan. Engkay nutong na inuto inaloy wala kakagiyagyo to mamuipad apakaran ra kasi isagyang kuto aande ni nakapakapunggulaw lang ka sa maasya. Pipikiran ka adig ka upang makagulaw la ko sa maasya o di na marata nagkapakaya mapita na tarima anak wala na ang tunad ni punggulaw lang pa may kamantago o si isa alungan amore. Napakaran ra kauto. Padapan sa isagyang kaya katir wallah nagtigyan na ya'muruna bil ma'ruf ibsugu iran agyang kuto mapia. Ay maana na mabaluy sa manusia ay ibsugu iyan sumapia wayan nahawna anil munkar nag-ibsu parirang sumarata.
Nagyang kutua ka keenu to, na amay kumibibidun agyang kutua di ikapaki pagurad sa isagyang kutua mapia, nagyutok ko ni mga tao, aande ni na mga bilang ataw, apakat taling masiran sa alungan amori, nagkabubayaan siran wala, na ayaman na napakasunod din siran wala sa isagyang kutua sugaya. Ginan, ibetad agyang kaya kapaki pagurad sa isagyang kaya mapia. Nah, ikadua kay ano yung Allah sa isa Quran. Ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Pagura-dura dini watik wallah surila apu unsi ku kadnani. Ayamana nagyang kutwarila nagyuto ida lawan yan amapia. Ngay no? Nagupung karila iwallah namiyak wang kaagyan ko tuwa mapia sa isa dunia na mapia sa isa alungan na mawari. Apia pan ayaw kapipikiran kau na tigain nga di ako di mamang ni sarila sa ikwala na di ako kekwaso mapia sa isa gyan kaya dunia o gay na asar ka mantigar kau to na sigurado din aadin auras na kekwang kaagyan ko to mapia sa isa andeni na alungan na mawari. Mana na uding ka makwa sa isa gyan kaya dunia agyan ko to mapia napipikiran kasi sa alungan na mawari na kekwang kau to. Nah, napet sa mapia apa gura-gura nagyang kutuarila ama kapupuun sa ikukanan tan mapuro ang mana. Nah, mapuro ang mana. Nah, ikapada apa gura-gura nagyang kutua kasurgaan aman den sukablang agyang kaya langit agyang kaya lupa. La haula wala quwwata illa billah. Kasurgaan. Nah, aman din sukablang agyang kaya langit agyang kaya lupa. Manugyuman malutan mang pamimikiran. Agyang kutua kana agyang kutua surga. Ay bagay rentan wallah, bagay wallah sa ikong mga tawa, pipiya, inong mga day. Sakatan, mapipikirtan, wag yang kuto ka surgaan, aayad na kablang yan, nagyang kaya langit, agugyang kaya lupa. Igira ayam yang watang, nandini na, kaya sungkudan na miyak ambilay ta, sama ito na pengapi aginota, umano makala, nakiya umano manantig, bubukala, na may kamakasalasalan, na tiga bubukpan kumani, sa kamo tumambu, upama ka makakwata sa lupa amay ito na tiga upama ka makala nakiyang gardina na namakala na tiga na upama ka kaumanan nakiyang kumaisa na namay ka makalalapman na tiga mataan ka upabuaya kagwang nagyang kaya balui upama ka makwang nagyang kaya balui nang yung kurang na nagyito sama na to natato to mga ito ngayon na ayan na bitiro wala nagyang kutwa kasurgaan surgaan na aya kablang yan na giyang kaya langit agugiyang kaya lupa. Giyang kaya langit agugiyang kaya lupa na tanto mabla. Agiyang ko to ako. Ante ni na pagalitan niya. Na liuron na sokala iyang na tanto mana. Kagiyang kaya langit agugiyang kaya lupa na pamakabangga din na palalakawa. Na taman desa ande ni narongkaw raw ta kapatay na marginubang kaman ko bupo makan ko nagyang ko ta na mga serbisyan udi na napang danian amang lugar giya ko nagyang ko ta kasurgaan na ayapiti garanon na sumangat tao amasang gila sa dusa ay mana nagyang kaya kasurgaan na ayapiti garan saya wallah ayam bukan saya wallah na sumangat tao amasang gila sa dusa na nakagya pipikiran ka aande ni na kuan ka na kailangan raka agyang kutua ka pakipagurad ka sa ikurila wallah sa ikumaap wallah kakagya orila ikaw wallah nagkapakay amakuang ka agyang kutua surga aaya kabilangyan nagyang ka langit agugyang ka lupa ginan kailangan awan isa na makipagurad si sa agyang kutua ande ni na mapi giyan nagyang kaya kapakipagurad sa isagyang kaya mapia na at mambu mga resulta niya ang mga pipiya. Inong kailangan na titya nung makipagurad sa isagyang kuta mapia igira miyan nita nung mapia ya. Na makipagurad daw ngayon na at na resulta niya ang mga pipiya. Sa apya pandibuat so resulta niya sa isagyang kaya dunia
na sigu-sigura dudun amagum buat curi sultan yang si isa alungan amori. Upama ka miyan ka sa seminar, magipigurad ka sa iko kasuga sa seminar. Dika andi ni na mabadoy amangat tao, ama pecik sa giyang kota penganak. Upama ka maanag ka giyang kota andi ni na di galbakan para sa iko Allah na makipigurad kau sa ande man na yay apakang galbag kau kagiyo to ida nawan yan andi na mapih. Aya pa kaisip anto na resulta agyang kaya kapag ipagurad sa isa gyang kaya mapih. Inaloy wala sa isa Quran. Aya pa ganay a resulta niyan nasukon sumangat tao ante ni na di magipagurad sa isa gyang kutuwa mapih na ayaw mapumbagian yan nagyang kutuwa kasurgaan abituan sa jannat an-naim kasurgaan apakalemah. Allahu Akbar. Jannat an-naim. Yang kaya jannatun naim na langu-langu na limu na mapapadan mo. Da aba dikaw makapindirasag, diyo pagkawida akalakang, makapipia ginawan ka, kanaw badatar sa isang yang kaya dunia, makapia ginawan ka sa iko, 30 ka minutos na miyaratap man na ginawan ka sa iko, 30 ka minutos. Makasisi nga kasi iko, 10 ka minutos, na sa iko'y ka 10 ka minutos na pagagulog ka. Ante ni na mga pipiyas kapakagugidam ka sa iko kamugulosan sa iko 10 ka minutos na 10 mga minutos na miyagidam ka at na po manakitir ka nagyang kaya dyan na tunain na gupugon mga sulti gupunon mata gusuorin panawala na sigurado din alangon din kapipiya ginawa langon din alimu wala na mapapadal mo pagberang mga limu wala na matatagong sagot sa giyang kuto akatiyan niya nagugyang kuto aante nina kabubaluin niyan asurga di kaun kesakit di kaun kelukas di kaun pengatuan diun pengawida akalkan di kaun keur di kaun kewaw di kaun maka pendemat kaande katagu kau nanangon kapipiya ginawa taman sa di kaun turugan sa ayah sabab adir kakatugan na sabab sa giyang kutuan kapipikirang ka nagugyang kuta kapakagidam ka sa kapipiya ginawa ay ginawa na lawan na makapipiya ginawa taon ay ginawa na beturugan makapipiya na ginawa niya katigin ay daw mantang ayay barat yan apa makabadin na makadyak patka sa miraot magatos libo nagyang ko tamya jakpat kamera magatos libo no pamakaya ako ang na asar na man go uman totorong ka na umang asarap na torong na kanon at ikaw ko binutok na ugapiyo ang iyang ko tamya ko ngayon wakan na imang ko tiyak ang usak na nagyo to ande nina sabab nagugyot pinakamaladaling sa isagyang kaya kasurgaan sa diyon katuga sa iko mga tao sabab sa isagyang kuto kapipikirairan sa isagyang kuto kapya akapapadan ng kira. So wala na ayam yanuin niyan sa isa Quran ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim was-sabiquna as-sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im. Dia kaya bitir Allah na suwatigian so miya nga una so miya nga una sa ikuparatiyaya wallah ay mana na sumanga tawa miya nga una sa ikuparatiyaya sa ikwallah ang tawa uno mga tawa miya nga una sa ikuparatiyaya ni sumang sahabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kakagi sila ni miya una sa ikuparatiyaya so tumundugun nagyutok maning tumundugun nagyutok so miya nga una tigyan sa iko parateya okay na share katano na aya ka kebaluitan wapat sa iko na sa iko parateya nagyang kuto kasambutan sa iko parateya sa iko Allah ay mana na upama kakahuda nga na kailangan na sumambut ka sa isang iyang kuta kapag Islam ka na ayam yan ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pagko pagkasirungan wallah sa iko sirun-sirungan yan sa isa alungan amori agyaw nagyak ko tuwa sirun-sirungan wallah nagyuto sudillul arsh mana nagyuto muta sirun-sirungan yan na paduto sa iko sirun-sirungan sa iko arsh nagyak ko ta sirun-sirungan pagkasirungan nun wallah
so pito ka kelas yang mga tao na ayay kapituron na giyang kutuwa ka kangudaan na sumiyambut si sagyang kutakya pag-Islamya. Kangudaan asumiyambut si sagyang kutakya pag-Islamya. Na giyang ti sabab asirtan na ayay kailangan na di nga panpanayaway, di nga may kamalok sa kong. Nag-uugong pag-Islam ka, may di ka pan inisakay sa mga kamyanoks. Na nakatikoy minitamang ka. Kadua na, di ka nagudin ka, may din ka andin na Ramadan, nagupunti kami raw, sa isang punta Ramadan na ito, may pagulaulaan ka. Ganyan din sabab, apitir wallah mutatigyan na wasabiquna as-sabiqun. So, miyanga una, kuparatiyaya, sa ikwallah, nasira ng mambu ikaw na sa iko surga. Allahu Akbar. So kung sumiyaw na sa iko parateya, ay mana na miyaw na mag-Islam. Miyaw na sumangkot sa iko Allah. Miyaw na mamang ni sarila sa iko Allah. Miyaw na sa isagyang ko tadi kang gulbaga sa iko parateya. Nagumiyaw na makipagulad sa isagyang ko tasimba sa iko Allah. Nasira ng mambu ikaw na makasulad sa iko surga. Ay mana nasadin sa kiyaw na ka, nagito mabuhi ka kunang ka sa iko surga wallah. Ulaikal mukarrabun, giyatigi nagyang ko to, mga una, nasiran imarani sa iko wallah, namarani sa iko liyan, namarani sa iko surga. Yan, fi jannatin na'im, asisiran katagu, o di nasisiran pagkasulad sa isagyang ko to, mga kasurgaan, apakalemah. Mga kasurgaan, apakalemah. Anya sa muto na so tawa sumambut mag-Islam, so tawa sumambut ngalbag sa ikwagama, so tawa sumambut marateya sa ikwallah, nas kanya na mamunag ko na sa isang yung utak at pangasunin sa ikusuga. Kenapa dah talaga kaya sertan wa ikira na piasugit si buyang na betul sama mapaparateya. Ayap tiro na mapaparateya nagyang kutuan di niyan gulalan sa mga panuwat wallah. Di niyan galabak nagyang kota ni wallah. Sang gulalan sa isagyang kota yang galabak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini saparian sa ginawa niya nagyang kota ini sapar wallah. Dan niyan galabak nagyang kota daggan bakaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagyuti mga tao ande ni namiyang una sa iko parateya. Kana uba ayam yaw na nakagiyam yaw na matayo pa masih datu ka. Apa yung dicoba na tiga inauna sibis siya madatuk na skanya ni ko na makasurga agi ito na pananakot to di ayat ko na makasurga nagyang ko to amuna sa isagyang ko ta parateya nagyang ko ta kiyaw na niyan sa iko parateya nasiran ipakasulad sa isagyang ko to surga abituan sa jannat an-na'im ay mana na surga apakalemah ande din ande ini na kapakasurdun o manusia na tanturun at tibubya sukat pagintawnya. Diyo tayo paganay, ande ini na resulta agyang kutuwa di ikapagipagurad si isagyang kutuwa mapia. Paganay ron, nagupuga di ikapagipagurad si isagyang kutuwa mapia na nagkakuwang ka agyang kutuwa surga abituan sa jannatun na'im. Ikadua, resulta amapia nagukailangan amang gulaw la ang kapagin paguradan nagyang utang musara'atu bikada al-fara'id wal wajibat. Giyang kutwa kapagin pagurad ka sa isang giyang kuto akit tunay na ka sa iko mga paliugat wallah nagugiyang kuto mga wajib mga pedetar kuto fara'idillah wa al-wajibat. Yang kuto mga paliugat wallah nagugiyang kuto na adi na mga wajib ka. Antunay mga paliugat ka na miyang kadang-kadang lagi yang kaya ande ni na mga paliugat kailangan agiyang kutuang kang gelbekaw. Kau di kang gelbeka agiyang kutuang mga paliugat na sigurado din ay pagisir ka sa isa along na mawin. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayam niya ano niya na natigyan na pamakuting ka sektano kuno pemakutan tanu kun solima sa ikudapan kapakatan ni magiyan kuto lima mana na kailangan nakagiyasakan na tatarimaan ka petay ka tatarimaan ka mukmin ka na pemakutan ka kun agiyan ka ya lima ko una ang peludar ka kapakatan ni agiyan kuto lima antuna no ni paganay ang pemakutan paganay ang pemakutan na hayatuka qabla mautika. Giyang kutuang
kawiyeg-yeg ka na bumakutan ka ko unaan udang kapan-kapatan. Ay mana na ayamnya sabuci sagian kaya katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na si sagian kaya kawiyeg-yeg ka si sagian kaya dunia kapapada lemar kau niawangka mata tagu kasi sagian kaya dunia anak gedam kang anak pangilay-layan ka na kegegeng ka sumanga paliwat wallah na kailangan na kandili makutan ka kagupong pamatay namanya sigura dudin amaka pesendit ka nagumya sigura dudin ading ka mapunggal baka yang kota mga paliwat wallah ay ni paliwat yan kasi sagian kaya dunia. Nah ay mana na kailangan na dili makutan ino to na isa akapumakutirod na di ka katawan no anto na mapugulaw lang ka. Iman to, anto na mapugulaw lang ka. Amay ka gagawiin, anto na mapugulaw lang ka. Amay ka mapita. So Allah na ayami alwin yan sa Quran. Natigit. Ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Wa ma tadri nafsum madha taksibu gada. Wa ma tadri nafsum bi ay ardin tamut. Di dinekatawan uniyawa. Wanto na mapugulaw lang yan mapita. Sakata na mapipikir kaan minyakat tegad-tegasak. Nanay nung kamapita naguwa-kubuwa. Na di ka to katawan na kapakay agagawin na tere makawala. Kapakaya luminiw kasi kudar pa ka. Na andi ni namyaw makaw malakal mo. Kapakaya sumiw kasi isagyang ko ta api andi darpa. Na andi ni namyaw makaw no malakal mo. Sama na to. Na inuto na kagiya di katawan o ginawaw. Anto na mapugulaw lang yan mapita. Wa ma tadri nafsu bi ay ardin tamut na di penkatawan o ginawa o ande ando pa ipentayannya. Nah, yan na piyagmaanan wala sa iratanong kakagiya aya sabab yan na antano makapanaman antano makapanagutaman kau pa mamambuka dari tanong ng pagmaong wala wato na mapugulaw na tanong mapita ng manisan na bari pinangutaman bari pirateya na amay kakuma so pagkawapatiyan nanti dia na iman to ikasih bayang kakagiya ko nanda beberapa surga beberapa neraka lamun beberapa surga nah gitu piyag ma wala so penggulaw lang ka mapita piyag ma wala anda nga pete lupa aya sabab yan na upama kakatawi bu manusia o ande lupa apete yan na wala diudin somong o di na diudin lumarpa o di na diudin ande ni na magelungan nah upama kay barat na matidarawa o ayag iapun tayang kaalupa na si matatago sa iligan nanti ka dia kung nagisomong sa iligan sa taman sa bangkit na dunia inoto nakagiya sabot si sagyan ko takipil kang kau na piyag maananong wala miya kay sang narungan na Seko Masaw Sulaiman Seko Masaw Sulaiman alaihi salatu wassalam yuto Nabiullah Sulaiman so kung Nabiullah Sulaiman na si sagyang ko to amasan na adna wasirian upama ka na petsa mga musawiraya malay kadento si sagyang ko to anday din na kabubaloy o Sulaiman na dito malay kadento kawansin musawira o di na ayaw panlang na mga pupunid awida kaludato na ayaw ke konsultan ayaw pendipangan budaulan sa isagyang kota mga pedang galbekya na gitu yang nagyang kota wasirian na ayaw kaya panutulaw na wasir penuto Seko Masaw Daud alaihi salatu wassalam kagiya so Daud na beta asiran na gusto Sulaiman ay maana na ama o Sulaiman so Daud na wasir to Daud na nasokya dito Sulaiman awata yan na ayan niya pedepman sa wansiriya mo to cirang ko na gusto Sulaiman mo tawasir na mo to cirang na gusto Sulaiman na kay ko na mo to cirang na bigla amnya kau maagiam kaya mama abisi tau Sulaiman na nagyam ko takiam pa kau maagiam ko to mama na ayaw kaya agiam ko to wansir na tiabin sakal na umang konsiriin ang iyong ko to bisita o Sulaiman na tanto din ko kumanan sa kalag ay mana na uman yan diilan ang iyong ko tawazin na tanto ako umanan sa kalag hapil kaya kagiyang ko nakuan awaan ang iyong ko to bisita sa Sulaiman na magan na miya giraw ko na iyong ko tawazin ko Nabiullah Sulaiman at tigiyong na hey deto ami antawa uno nagyang ko to bisitang ka antawa tigi nagyang ko to bisitang ka asa susund din tigyan akagagidamano
Na umana ko niya nagtigil sirin, nakaumanan, akal ka. Ang tawa absurdo. Niya kagiraw kung so Sulaiman na, yuto man sumalakal maut. Allahu Akbar, yuto man nagtigil sumalakal maut. Na sokon sokian go, agiyang ko to wazir na miya haguraw. Sakal kaya. Sa miya pikir yan, nagtigil na kesoy sumalakal maut, naguin ako niyan sa niyaw. Yuto, kesoy yan tigil sumalakal maut. Nagbuo na ko niyan sa inyo. Kagiya ko na kuwan, yung timang gulaw lang, nagtigyan ko na kay Sulaiman na bari di maparua ang mapamang niya kanraka. Nagtigyan ko na ang tunaw, nagtigyan ko na bani keparwa taluing karakang sundu. Anak ko niyan maruran na, mawita ko niyan. Sa isa giyang gaya, lupa India. Sa isa India. Kaanak ko kawat-tawatan. Katanto ako nagtigyan na ikerap. Agiyang ko tuwa, bisitang ka sumalakal mo ito ubab man kasoy. Kabuan desang likuin yan sa niyawa. Sabab sa ito'y mapipikir, agiyang ko tuwa kuwan. Agiyang ko tuwa wazir. Nasakot sukyan gawin ng Sulaiman, natiyaluan yan sukdo. Nakay kumakaw mo, natigong nahin, indum na witang ka agiyang kaya wazir, sa isa lupa India. Namiyag na mabusay kundo. Nasa ikon ini tepad ko undu si isa India. So bagi ako makatapad si isa India na naayan niya nun kaya tepadan sumalakal mo ang kinuha niya sa nawa. Kagi ako nakuan. Kagi ako man na manggulolo to na miya ka umapman sumalakal mo. Tigil ko no ande ni na Sulaiman na anto na minitaling umangka. Na natigaw na begitu kawangkur ka asuma natigyan so kaya pamisita kan reka na naniyayawang natigyan so wazir ka si isa Indian kakagiro na kanong kuwa isa niyawan namya kaw mau natigyan na kinuang ko sa niyawan la hawla wala quwwata illa billah naman ito agyan ko ka piyalag mo yun yan sumalakal mo tayo niya nung kiyan sa sumalakal mo na piyalag mo yun yan takin ubab sa giyan ka iya sumuan yan narunong mamunanayaw malakal mo kakagiron agyan ko tuwa ko inong sa niya yun to isa aandinin na sumano siya na kailangan na makaruni para nga kaya sumiyong ka ko siringan ka narunong kapantay iya kapantay kaya miyang isita ko pa sa Manila narunong sumalakal mo ati ni narunong kanya nung nanewa kaya sumiyong kasay narunong sumalakal mo tarungan niya nung nanewa kaya miya katurug ko sa kapipya ginoon at tagin ubab sa nanewa kung malakal mo hindi katurugan ka na buwan yan sa niyo ay man na gito so kailangan at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na manggulaw la agiyang kaya lima kapamakutan so lima sa iko una ang panudapat kapakata lima mau lima bagay na isagiyang kunto lima nasukawiyag-wiyag ka udapan kapakaw maagiyang kunto isa ko lima anto na agiyang kunto isa sa isagiyang kunto lima kaklase nasukapatan mana na bumakutan kasukawiyag-wiyag ka makasenggi kau sa pantag sa iko Allah bumakutan kasukawiyag-wiyag kay masimbang ka sa Allah bumakutan kasukawiyag-wiyag kay makip pagulad ka sa isagyang kunto mapia bumakutan kasukawiyag-wiyag kay malamang galbag ka sa isagyang kaya dunia mi pangnaan ka sa ikwalungan Amerika ka anday kapatayin ka na miya pasan agyang kunto andi ka kang galbag kadua at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bumakutan nagyang kunta sehatuka kabla sakmuka. Giyang kutwa kapipiya aginawang ka kuunaan udang ka pankasakit. Mana na kagi makapipiya aginawa ka na ngano kang kasusambayang. Baamay ka gumedam ka sa arthritis. Baamay ka maparalyze ka. Baamay ka andeni na may stroke ka. Baamay ka berang-berang ang magdam ka di ka kepipitan so sambayang nakati. Anto na isuan ka. Na makapsendit ka. Sa pagkagiraw ka ina ko, uba bu ina ko matagas ako, namiya ka panambuyang ang wadi imantuwa, di ang kepipitan nagyang kaya sambuyang, uba bu ina ko, pagpakaralakawa ko, namiya ka panambuyang adi mantong na di ko makapsembuyang. Gitu. Pemakutan sa sambuyang, pemakutan agyang kutuaan din na mga puasa, sa isagyang kaya katagas ka na senggay ka sa di gabi puasa sa pantag si ikwallah kaadin ang mga sunnah mga puasa dan taro yaumul ithnin wa yaumul hamis
Giyang kutuwa talata yaumul bid gitu so ika 10 agu 3 4 5 ika 10 agu 3 ika 10 agu 4 ika 10 agu 5 seiko andeni na ulan-ulan tanwa Arabik giyang kaya hijrah kalender na mga sunna to seiko mga benda na mga sunna mga naibalas dataro Asyura o kufu bi Arafah yang ipusin na yang nana madaklah mga ada belas agyan ko takapaggal bukan ko so mamuso sambayang nana kailangan na upama kaaya mo dinggal bukan na paliwet asal kami yang kasih yang sa luhur miya pasan nanay manto na kailangan na makan dilimakot ka antonay dilimakotan ka na uke paru na sa igudang kapan kapakasimbo yang sa luhur na simbo yang kasapatra ka atas sunnah agi itu sunnah rawatib mga simba yang kasaduhur na simba yang kasadua rakaat sunnah angka ante ini na mga dilimakot sa isagyang kutuwa mga pipya so sa mga kagagawi ibaratian na miyakan na ka alas 3 ada perpagalas 4 na di ka budin na ante ini na Facebook ay ginawa na manang na ipagnaw niya na Facebook di ginato na mga day ibagwi man tuwa online latest naigira ko na napagilay niyan na marites upama kaan na di marites sa Facebook na tiginay na ko na kailay ko ka na kuro makakomenta nakanawa gito kagi sabab sa miya kanaw kasi ko daw pan kapag bangi sa ande ni na sugu na simba yang kasasunna na abay man kapag bangan sa sugu na simba yang kasa sunnah kagiang kutwa sunnah sa iko dan kapan kapakasimba yang sa subu ko oriano kaya pagbagiro na yang ana na ibalas giyang nagyang kutwa kasimba yang sa sunnah so 2 rakaat sunnah sa iko dan kapan kapakasimba yang sa subu na tumor kau tadi suduni arak semua papadan mo tumor ka di suduni arak semua papadan mo na manon yung manoto pamimikiran na giyang kutwa kada yan ibalas nagyuto ko so 2 rakaat sunnah sa iko so na so man so andini na suku namanya kanala puno to ibadas sa dia ko tagintindigin ko na ayaw mana na upama kaya mo di nga di simbayang na suku na bading ke parwa maka simbayang na sa sunnah sa ikunano dengan pangkapasimbayang sa suku amon to degaku udi na dagan mo kanay to mo abakan din makasimbayang di sabakan di makakikulit-kulit sa iga gitu pemakutan sa ibang musiko mga pada waktu detaro sambayang na Aisyah upama kaya budi nga di sembayangan na Aisyah na sembayang kasa 2 rakaat sunnah sembayang kasa witir kaan ka mako agyan ko ta mga naibalas ibalas wala sa ko mga tao ande ni na di sembayang di giyon tuwa ande ni na mi sembayang kasa Aisyah na detar ka usa sa luwan na ay mapipikir natin ka suding himben sa telebisyon na kapos na kana ubag yuto pegura-dura dan dikira apa namanya kena dentar wakat teden kakai di magipagupisa saya sagian kota kamentai ati dia na inagawan aku niup mansa untuk dah mangawat lagi na so peguntuk dah na masuk karkadu nga si mapia kapai dah kena begitu pakai pegura-dura ka nah eka telo na ande ini na kailangan nagyak kutua kapamakuting kau na suat tinggian suka bubakan tika si keunaan udang kapan katembang ay mana na tidak bakan tisuras ka na kailangan na makanggal begkasa ande ni na mapia makit paguran ka si isagyang kota mapia sa ubang kanayaway matembang ka kandi katembangan na kelipatan ka agyang kota ande ni nagalabag amapia pera-pera yung mga tao matatembang si isagyang kaya dunia sa aya katatembangan na pimberang sa kalilipatan yang agyang kutapa di ubetong Allah aya ikapedian nagyang kuto ikapedagiyang kuta 5 nagyang kuto kang udang ka sa ikudang ka penkalokis kang udang ka upama kas ka namang udah kay mantong nandeli makut ka kakagiya aya sa bapian na ubang ka na iway kaloks ka amya loks ka na di ka mapaparu na maparu ka pa na di ka masusuro sa isagyang kuta ka penggelbeg ka aya ikalima apumakutan lagi yang kutua kakawasaan ka upama kaad na tamuk ka na pamakuting ka imako sa kaun sa para sa ikwala kung una ampen udang ka kapubri kagupong nga mapubri na makapsindit ka kanaw ba taro andenin na mga sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aad na mga kawasang na ayan ni kapubri niya napantag sa ikwagaba
So Abu Bakar ini Siddiq na kawasa na isa din siya pan wala sa isagyang kutuwa kaya pa kay tamu yan nakagiging kuta kaya usaran yan sa ikwagama. So Uthman bin Affan na kawasa sa kanya na taman sa niya beloy so tamu ko Uthman ay nusarian sa jihad ini suportan yang ku Rasulullah pantag sa mga mujahidin na ayam malang nagyang kuta kararasay o mga Muslim na ande na inusar o Uthman bin Affan agyang kuta tamukian kaan sila di mararasay naman api agibo agyang kutuwa niya kaysa na sa mga Muslim sa kung katatagiran sa isang Madina na di silang pagkainom sa ayaw ko kapagkainomiran sa agyang kuta paridi na makapamasasirano kiyan gawin Uthman bin Affan na tigyan na hey Rasulullah na ande na pamasaan na kanreka agyang kaya paridi sa ayaw buyedin kau na sa surga. Pesa anak mereka tinggi nang paridi sa ayaw buyedin kau na sa surga. Enotong ya tiru Uthman agyang yung noto agyang kota siyong wano Rasulullah agyang kota kirig sa agyang kota paridi ko para rasa yung mga tawa mimbabakuit sa kay kumakaw masay ko Rasulullah na tigyan na tigo Rasulullah abari di maparwa pamasangkur ka paridigan na ibida mo na susurga na tigagyang kutuwa ande ni na sa kataw mamantigin na Rasulullah nagiman ikaw yagam mo na ito na unon ni kuwan kakawiyagam niya gusto mga pamilya ko daw to lawak so kiyan gawin mo sumat siyong wan yan nagyang mutakir sa paridi na tigin na pamasangkur ka agyang kaya paridi sa kati so kalayan piyak kalala yan yargo nasukyan gawin nagyang kutuwa mama na tiginaway pamasangan so miyang pamasaw Uthman bin Affan na kay ko na kay ko sa Uthman na pagagiraw gyang kutuwa mama mata ano to tigin na mama adin na ako o pamapo tigin nga miya ko na pagkakulong ko pamanaw pamakong ko miya ko sa Uthman sa arga gyang mutaparin na pagkakul niya na din na ko sa Uthman so kagya ko mapamasaw Uthman bin Affan na siyong yan sa Rasulullah tigin na Rasulullah na pamasaan ka agyang kanan na paridi gyang kaya paridi sa ayaw buyedin kau na sa surga na tigo Rasulullah away na sukyan gaw na Uthman bin Affan na pipisan yan sa iko Rasulullah na sumaguso mga Muslim na kiyalo agad sila sa iko pagkakwairan sa kami bedoya libriya di silang pagkabuyin sabab sa isagyang kota kaya pamasaaw o Rasulullah sa iko Uthman bin Affan sa ayay ni buyedian na surga naman nagyang kutuwa betadu Uthman bin Affan kala yan ni Panamar di niyang kapag ipaguran siya mapia ay nyanun kaya nga sa ande ni na pumasaan Rasulullah yang kota paridi surga na sumaga na piya masan yang gegaan kaaskan yan imakakwaw ama pesan yan si Rasulullah bibidu Rasulullah na surga nasirakan ayang adilid na isin na mapia sutaw bang of tiro pesangaran nagyan yang ako na ibidang na surga tinggal pa usukro kakay mabutigin lang nah gitu sama nuto nagyuto yung mga ande ni na mga ibarat yan ikatlo ande ni na kailangan na di kadilimakutan kakagiyagina ni mapi arisot tao kadilimakut nagyang kutwa kadilimakuti kung mga galbag al-mubadara bil amal as-salihah so di kadilimakuti kung mga galbag ang mga pipya si ko paganay aurasya kakagiyagiyot ay makalalabing na sukmanatigyan sukat akhiraw na dito mapia inuntabu sa isagyang puta mga istis na misabab sa isagyang puta mga del ay manan na kailangan na pamakutan kaagiyang puta mga del baga mga pipia sa isagyang puta kaya subdo waktu niya oras yan ay ibarat yan na so aninin na kasimbayan na andi kasuldo orasya na paru na sibuyang kadin ibarat to miyaw masuluhur na piyagbangan na sakabay na paru na andin ni kapasad ubang na sibuyang kadin sibuyang kadin kepakaipan o pamakaan na suwan ka na sibuyang kasadapan mapasad subang kepaka okay na ayam mapiyak na upama ka misusugot ka napakapasadang kadaan na magbang so pagbang ngayon na para makadua ka kagyutim niya kadalay balas ibarat na kanagkasubang ngira Allahu Akbar na ngira wa mabu Allahu Akbar si ko niat makaw masahay ala salah
nang ginawa la haula wala quwata illa billah, hayya 'alal falah dan taruto na naandep man ikapangawan yang sa Allahu Akbar nang ginawa man Allahu Akbar, maka pasadya la ilaha illallah nanti ka pembuah la ilaha illallah. Dan dua, so ande ni na imam tunay ni biyang bang nakagiyak na ubang apkid go pamakamuatan nas kamu na di ka pa asadu imam sa la ilaha illallah nanduan kamu ta'lam marabbahan hida wa titama na mapasad ko to nam yang ada tibalas simbayangan. Nah, ubang kana yawai tiga sobrabin hataya ayat yang paganas tu siapa yang kau tegak launa kami atukun. Namanya kan lau kana nasdus. Nah ino ande ni namanya mia paruling agi ngota belas sadiga di mana nu basa waktu. Na piti bubaka kaki pagbangan na dangapun simbayang kailangan na ande ni kasub dagian kota waktunya na minggulalan kadnuto. Dan darmang mga pedasibah andai kasurad agyang kota waktunya na pagdarbakan ka ubang ka penayaway tiga nakamaiden ka mati penemada di ayak kapian yan nagyang kota kanggil bekang kaun kakagya ayam mapia seiko mukmin nagyang kota dinian kan dili makuti se sagyang kota gal bekang mapia seiko urian o andai nina kia pa kasurad agyang kota waktunya inaman. So Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu namanya panutulian nama tak nanti nasu Nabi sallallahu alaihi wasallam na ini siun ayam na pitir agyang kota minisi nanti na ya Rasulullah ayyul amali afdal antuna igalebek amakala lebih antuna i makala lawan agalebek number 1 nanti dan agalebek. Nah ayat ini sembah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti na as-salatu ala waktiha. So sampai yang seisagiang kota waktunya. Mana na so kasimba yang ingka seisagiang kota sampai yang seisagiang kota waktunya. Nah kailangan na saya ketanu na ukur paru na andin ni kasunda yang kota waktu asam bayang nama asim bayang tan. Di tanuna na yauni tingtano amaidin. O di na makaturugang wadaan. Kaamaya may na tiuro kubedin na di kami akan daw nana dan kakasih bayang yang potoa ande na palibeter. Nah sopan so syaitan na pagakalangan niya pagakalangan niya di tanunian di pagakalaan wantong na iwan ayak kari na inamano igiraman na tapanginiw ande ni kaku mau waktu nasande ka kasyarong kato. Nah enuto nakagiya sabab sadika di pagakalan ng syaitan iding kami tindig agiyang puto sambayan. Nah di ka manggalbag. Nah kau pa mga di ka manggalbag na kibaya-baya. Nah kenapa bergerak niya niya? Enuto na miyakakwa sa inang pedayan na lumiyakakwa sa to kapilayan. Nah miyakan kanya. Nah nagyun di sabab ande ni na kailangan na meeting degga yang kutua galbag amapya yang kuta sambayang si sagyang kutua orasya igira awak tu Aisyah nagira kana di penperbangan nanti kasandeng kana tiukul tiga pemeliin na turun na kun nama kana perbangan sa subuh subuh nagira kuan namanya kadang-kadang atawa pagbangan sa subuh na beden pukli kadi din kegegau buklian ubah makatin degas sabab cisag yang kotoa kapiga kalaun usaitan kapiga kan tanaman usaitan na namiga kang na pagbangan na sakamapu na pagkilidikan na pengiroso makau mapsa as-salatu khairu minan naum so sambayang na tumu adiso kapakatuturog na sakamapu na bakan cuminig na naya minisambi na sumibang adongan na pengilaw kayo pemeliin kada ako makasimbayan sa sumu kakagiya ba ako din tiro enoto nakagiya sabab ti sa diyan ko takapagakanan kao anday na iblis yan nga sumu na gira ka na giyan ni kapketen ko si ikutaw sa buklok na munafik ayat tiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayat tigi na margen asambo yang sa mga munafik na susambo yang asubu agus susambo yang Aisyah ay mana na bubukol ng unong mga munafik na upama po tingin nga katawiran upama po kakatawi yung manusia so mapapadalam sa isagiyang kanan adu awak wabalas na nasumong siran sa isa masgid sa api ang basiran din
walau habwa ati Rasulullah. Mana nabi bersiran din pagkadulan. Upama ka kung kataw yung tawag na ikala abala sa giyang kuto kasab yang sa Aisha na gumagrib si Ronay si ko mga mama sa masjid sa salatul jamaah na sunsiran sa masjid sa api bersiran din pagkadulan. Sama nuto nakarina sa miya kalalae balas agiyang kutuwa andi nasong agugiyang kutuwa Aisha. Nah, saya katakan so mga mamar katakan yang kadang-kadang labu buku niya. Pagbangan na tinginan na ka depan kamati, na kamatan na tinginan na ka depan makaliwanag, makaliwanag na tinginan na ka depan mapita, na namay kami yakam niya wanso anungan sa isang yang kaya sebagian na di kukuru-kuru tadi na bumili kada umaasing bayang akadi na uturo. Kaya taranwan to buklok nagubu giyuto imang gulaw na penuto o sifat mga munafik abu bukleniran so sambayang asubu agu sambayang aande ni na Aisyah nagupuga mapeci sa giyang kota mga munafik ame itong taon na naudi karila iwallah na sa ikagabad sa iko mga tao agad tago sa iko naraka jahannam apong beloy ataplan niya innal munafikina fi darki asfali minan nar. Mana na so mga munafik na sa iko pinakamagugot sa iko naraka jahannam na rusinan ketan. Nah, ayat ikapat andi ni na kailangan at hindi makutang nagyang putuwakan dili makuting ka sa iku mga galbag ang mga pipya sa raks agyang putong aande ni na katarimaan ka sa iku mga subuan wallah agus subuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay mana natirimaan ka susubuan wallah. Di ka pinabulibu. Kana ubada taru sabu ada ayaw mo paparati anin na susabagi ko subuan na ungkir niya susabagi. Upaman na tiginan naki paparatian ko na diyan sampai yang mising bayang uy na pariribab. Nakano begitu. Kasubuan wala aki papan sing ko kapriba na katipirati yang kasusubuan no sabugi si kusubuan wala na ungkir kasusabugi. Odi na ante ni nang inungkir ka agyang puto subuan wala. Datarian upamana jika disebayang jika diusam nana dikasubu sama piang na dikasepar sama rata apa yung kegegal salah kau pansukinya kegegal pira-pira mga tawa di sebayang di mamuasa na sewatayan na tetampaw luluwa abai digira ko bupli na nadinya dun kisugoy kumbuka sapang ka sa aurat inong kayo ditigudaw na si mamu sewatayan na mama na pangingilag o di na si mamu sewatayan na mama na andi ni na lang mo na mga rarat abisyo na ayan yan rak. Nagyunto na, andi ni na paparatian ko susabagi sa iko subuin wala na inongkir na susabagi. Na diyon tumapia sa iko kabubaluin ka andi ni na Muslim. So wala na yami aluin yan sa isa Quran na tigyan na ya ayyuhalladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul. Haiskan wa tigyan na miyang maratiaya na tarimaan niyo so Allah gusto yan. Ayap tiro na tirimaan so paniugat wallah na tirimaan mambu so ganabot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kakagi so paniugat wallah na eming ulaw na so Rasulullah. Sa isagyan mo takatunggal baga kasi kung mga paniugat wallah na wajib berkah ayaw kau kitang ka na so kiyang ulaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di kapangay iba kang bebeku sa tindig ka ada ulaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kakagi upama kang ganabag ka, mabaguka sa dagulaw na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagkapeduto sa bid'ah. Naayak kay ano yaw sa kitab na wa kullu bid'atin dalala. So lamun bid'ah na kandidat wa kullu dalalatin finnar na lamun mabu ande ni namya didig na si pengadar pa sa iku neraka jahannam. Sabab ti sa yang kaya miat taning umagyang kaya oras na pengintan sa iku Allah ande ni na
Pagpagumano-manan yan bertanong agian kota panamartan panaguntaman tanong panisir kay tanong na gusto mga galubag tanong mga pipya sa isagyang kaya kapapadalong tanong sa isagyang kaya dunia pagpagaling tanong pan sa ikwala at kekuatan sa mga balas at imbalas wala sa isagyang kota mga tao din galubag sa mga pipya pagpagaling tanong pan sa ikwala amang bagian tanong agian kotong akasurgaan na gusto pagpagaling tanong pan sa ikwala harin na ang tanong niyan pagpagaling sa ikwala aante ni nama kuatan wajib kota mga balas ang mga pibiyas isa yang gaya dunia wa aqulu ma tasma'un wa aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wassalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tanto marayag na masagugo dari yung muto kaya pamlagatan sa yung muto malay palagutan mga naalim tanong si alamo si alalim Abu Khair Badu. Sama niya mga pagsami na ipiniutan po si sa yung mga pakaisiran o badan na pakaisir na sabab sa kaya madagalaman to di mga makinog si sa yung at programa tanong agu madagalan yung bantay si sa yung social media sa kaya internet dan roda na pamalang salamat na kanalit sa nagyang yang kanina makaliman ka oras dalarang yung ito si Abi Mox Vlog siyang sa kwan Kaswagan kaya salamat na sa area sa manan na so piyang ning ka iswita kanon si ko si sa yang kay yung nga pakambantay video ada na sibya tayo nga internetan. Sama niya na nagyang ito pandalan salam nagyang ito si Abi Mox Vlog. Pia ko nali magyang nga tapika si sagyang nga yung iman to di ka pa kaya pakabugin ka sa kwan dawan. Agu yung ito di man man to sama sama to yung ito pandalan salam kasan mambu yung ito si Suhaila Maminta. Sama niya dari yang yung bantay yung ito si Suhaila Maminta. Agu yung nga pagkat natin sa panagyan kaya kapapatagan mga dimbantay yung makin yung ito si Kabib Sulu so kisah lang pala sa nakisangay yung ito si Dangli Bukay okay sama niya na di mabudi yung makin yung ito si Dangli Bukay yung ito si Rokaya Paskan okay pandalan salam kanusan mambu yung ito si Almaira Wali Amir di mabudi dimbantay sama niya yung ito si Najmiya Luimro okay, salam pandalan salam kami sa mambu yung ito si Al-Ustad Ali yung ito si Sabdullah Ambulu Junior yung ito si Abdul Manan okay yung ito si Abdul Manan gupat pa na di makinog yung ito si Nur Ain Mangkul yung ito si Kim Amirul yung ito si Hanamoto Hanamoto san mambu sa housing yung ito si Najiha Alag san sa housing Najiha Alag Tikiting yung ito si Muhammad Hamdi madakal sarana ihadi makinig sa babsi sa kiyang ngayon oras tanong yung ito si Prince Hamdani okay patalan salam sa kansa mambu yung ito si Ilyas Arimaw yung nga kulili nga dunia patalan salam tanong siran si kulangon na di makinig si sagyang live tani man to okay salam ko yung to si Abi Mox Vlog sa Kaswagan yung to tantungon na si Atapik Kaalim yung to si Al-Ustad Gisi Muhammad kato na kandini yung man to si sagyang yung di ka pangusyan yung si Suhaila Maminta sama niya nakapapatagan mga din bantay sa bro na nangati ba ng mga pakaisayusan ante pakisar kami sa mga ati. Nana ka. Alin ko ba kaya kuwan? Kuwan na kasali. Lupa kaya pakaisir si karong makan namiya ka bugu-bugurawran na pitiro at nunas. Aray si kasumbayan sa waday kadi ka mapaparoko kadakan ka alam subuan. Hindi na ron sa masgita. Di sumbayan sa masgita. Ano, apa na napakaisi? Kaya nga bugu-bugurawran na di mapaparulo makadakatan ka. So karong nota pilala ko sa Argentina. Oo. Paralyzed po. Oo.
Dia ada nak sembayang, nana pecah ruang kepakaya di kamar sembayang sama sedikitnya dia kutua sintetul mantap bermaaf orang. Nah, so Islam nak naubaya kenwan yang nak bagian kutua dengan apa sembayang sama sedikit. Aku pakai penagihan kutua salat al jamaah. Nah, ayat kedua salatul jamaah na sambayang timuun sudu waktu. Ibaratnya nampamaka adna mabugera orang nana sekarang saya sama sedikit nak agi yang kabel beger na kepakaya sembayangan yo somagari. Nama apa saja nona sembayangan yo masuk Aisyah. Nah, sabab saya yang kota kita taradoi yang utama bugera orang. Sepman saya yang kotoa andeni na tawa ibarat na adna mga wanyan adna mga senudia no. Udah lang saya yang kota abu budosan na niya pero nuto wala agian kotoa andeni na niya kapaparo sa apia pandemia kasong si sa masjid sa miya kasimbayan sa wala. Upman gagaganya din agian kota kapchungyan sa masjid. Apia perskanyan na di mapaparo na gitu mabuhi wan. Miunan yan sa balas kasabot sa isagian kotoa andi na di makasasendu di tigyan na di gidaw mana ya kapsung din sa masjid na ayaw mataan na miunan yan untuk sa balas kasabot sa isagian kota kapanan na Maria. Upman sa isagian kota kapsimbayan yan sa isawalay na ano ba di kapakay kasabot sa isagian kota adna sabab andi na kapakapsimbayan yan. Na so kapsimbayan yan man sa masjid nana mana mampu kekuatan na balas kasabot sa isagian kotoa dini yang kapaparu nana bedem pensomyong sa masjid na kiuman ito sa isagian kotoa kekuatan na balas ay belason wala sa isagian kotoa andi dinakiapan ang utaman yan kena uban di kepakat asimbayang sa isawalay kabasta di mapaparu sa tao nana asa ka mga susunod sa isagian kotoa dini yang kapaparu mga susunod sa isagian kotoa sarap na kepakay adi mga simbayang sa masjid. Alhamdulillah walillahilhamd. Sabab sisa di mana nga pakay sa tanong oay na ay pakay sa na sabab sisa di kaya kababalay tanong manusia ang bulang dilarang gaul oay sisa di yung koto mga galba kasasat sa ikola sabab sisa di yung koto maanam ya pamikirtan yung koto ako na pamadadatang rautan. Oy, katawon tanun natin ng kaya mga lagul. Oy, alhamdulillah miya kami subalas na diyan ko to galbak hamat ya. Alhamdulillah. Yito assalamualaikum warahmatullah. Yan po tadi nga kang galbak na sunti gida na waraan no kapigil tawa na teguna da bahar. Safe man sa isagyan ko tapian to ng galbak na nagupuun ka kanini ati na apia ikaw ni sampay na niya kuwakan mo diyan punta belas. Naman upama ka mapikir ka kung galubog ka sa mapia. Nauding ka to manggulaw lang na belasan kawal sa sati mana mapia. Dengan manggulaw lang. Na manggulaw lang ka na tetap penwala sa taman sa 10 tahun mapia. Umampu makan galubog ka sa mapikir ka kung galubog ka sa marata. Nauding ka gulaw lang. Pag yan ko takang kung galubog ka sa marata na sembian terkawan lasa sati mana mapia nama nakapia wala kala ilimu wala sembian terkawan lasa sati mana mapia kita dengan kanggil buka na ukman manggil buka na iya ibu lasun wala na sati mana mapia timbul nama sati mana amarata mana nagyan ko to ibarat na pigil buka na dakon misampay na pia dakon misampay na sa kakapagi lasan ka na miya ko ang nagyan ko to belas puji ko Allah insyaallah. Napakai sih kan? Nakatani ngali mo ba? Tanong, Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana hadha tafarruqan ma'suman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la taj'al fiyana wala ma'ana wala mahruman wala matruda
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahirabbil alamin. Sama niya mga bangsa amin na narotan po kita sa Diyo nga kaya pakapagay sa gawan si ko agamatan agama Islam yang yalimtan sa yang kaya ingaran DXC Incol Radio yung ito mababalo yung mga sponsor yung ito si Haja Siti Nurhaima Abdul Hamid yung ito si Zinaida Abdul Hamid yung gusto bangsa niyo Habib kami salam kanunian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.